Ayun ay guys, magandang tanghali sa inyong lahat. Ito nga pala magbibigay lang tayo ng update nga pala dito sa Lalamove. Pero bago nga pala lahat, kung di ka pa nga pala subscribe nga pala sa channel ko. Ayun, huwag mo nang kalimutan na mag-like, mag-subscribe sa channel ko. And pati follow nyo na rin ako sa Facebook page ko. Tapos ito na nga. So, ayun, mag-update lang tayo dito sa Lalamove. So, actually wala pa tayong biyahe simula nung nakarang araw. And ayun, meron lang ako sa inyo ibibigay na storya dito sa nangyari dito sa Lalamove. So, kahapon may nag-book na customer, so nagpapa-abono siya ng 1,899. Dito nag-book siya sa Lalamove. Tapos so umakit yung presyo niya na umabot ng 1,800 yung delivery fee niya umabot ng 500 something. Halos kulang 600 na yung delivery fee na binok niya kasi nag-additional. So walang kumukuha kasi abono. Inaccept ko yung booking niya, tapos nagbigay ako ng offer sa kanya na kung gusto mo sir, sabi ko, puntahan kita dyan sa area mo, kukunin ko yung pera mo dyan, tapos mag-iiwan ako ng 2 identification na ID na siguradong babalik ako sa kanya. Transaction na yon, nung binigay ko sa kanya yung offer ko sa kanya. So sabi niya, sandali, tignan ko na muna. Bigla niyang binaba yung phone, tapos nagulat na lang ako, kinancel niya kagad yung order. So ayan, ito. Actually napunta na siya dito sa record ko. Ayan, yung pinakaunang-una yan. Tapos ayan, bali eto siya, ayan. Yung kahapon na kinancel. So actually hindi pa nagtatapos dun yung storya. So ito na yung nangyari. Kanina lang, ito lang, ngayon lang nag-book uli. Pero bago pala siya nag-book ulit, nag-book siya ulit dun sa motorcycle ng delivery. So nakatanggap ko na naman ulit yung booking niya. Pagkatanggap ko ng booking niya, minessage ko na siya dun sa number niya na tinawagan ko sa kanya kahapon. Tapos ang sabi ko sa kanya, sir, sabi ko, matatagalan makuha yung booking ninyo. Bigla niya na naman kinancel uli. Yung sunod na yung booking niya kanina, kinancel niya ulit. Tapos sumunod, nag-book siya ulit sa 4 wheels naman. So paano ko nga pala nalaman na nag-book siya sa 4 wheels? Yung pinsan nung asawa ko, nag-apply siya din sa Lalamove. So nag-apply siya sa Lalamove. So hindi niya pa ganong kabisado yung sa app. So ako muna yung humahawak ng app nung sa 4 wheels. Meron pa ulit ako isang app. Yan, sa 4 wheels naman to. Sa pinsan naman nung asawa ko to, yan. So nag-book siya ulit dito. Ganun din, pero mas malaking amount, nasa 2,800 naman mahigit yung yung binook niya. So yun pa rin, yung same address pa rin yung yung dropping point niya, doon pa rin sa Ridge. Basta sa Ridge Town yata yun yung booking na yun. So ayan guys, ito yung sa akin, ito yung sa motorcycle. Ayan. Naka-register to sa motorcycle. Ito yung sa akin. Ito yung account sa pinsan nung asawa ko, yan. So ito naman sa 4 wheels. So parehas ko silang natanggap ko pa rin siya dito. Tapos bigla niya rin So ni-report ko na siya sa Lalamove, sa Urdaneta Hub, regarding dito sa sa delivery na to. Yung account nito naka-registered sa 4 wheels. So ako yung umahawak ng 4 wheels muna. Kasi hindi pa kabisado nung isinama ko nagparehistro doon ng 4 wheels. Sa mga bago pa lang na Lalamove dyan, ayun, ingat kayo sa mga ganitong modus. Ayan, yung nag-i-scam, nagpapabili ng oxygen. Actually nag-search na ako niya sa Shopee. So, alam ko portable yung pinabibili, portable na oxygen na aparato na worth 1,899. So ayun, ingat kayo sa mga modus na ganito. Buti na lang nagkataon na nasa akin yung account pa ng 4 wheels. So ayan, ni-report ko na siya sa Lalamove Urdaneta Hub. Tapos pati yung contact number, ayan, pag nakita nyo to, ipa-flash ko dito sa screen yung contact number niya. Ayan, kung para magkaroon lang kayo ng idea do sa magbo-book kung sakali mapadayo kayo dito sa parting San Carlos. So ayun lang, yun lang guys, yun lang yung gusto ko i-share sa inyo. Ingat ulit do sa mga Lalamove na kumukuha ng mga booking ngayon, lalo na dito yung mga scam na ganito. So ayan, so hanggang dito na lang muna yung yung video natin for today. And kung di ka pa nga pala nakasubscribe nga pala sa aking channel, and huwag mo na kalimutan na mag-like, mag-subscribe, at huwag mo na rin kalimutan na i-click din yung notification bell para notified ka sa lahat ng videos na i-upload ko dito sa aking channel. At follow nyo na rin ako sa aking Facebook page. So ayun guys, thank you ulit. See you in my next vlog. Bye bye and God bless sa inyo lahat.